Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang makita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayong nagsimulang mangarap at tumulong. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon ang gunita ng ating kahapon. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangang lumisan? Hi guys, nandito kami ngayon sa Tube 1 Irrigation. Tube 1 Pangasinan Irrigation. Ayan guys. Lamig ng tubig guys. Yung mga nagbe-beach din. Ay. Yung mga naliligo rin. Good morning guys! Mga pinsan ko guys, pumunta kami dito ulit ngayong umaga dahil napanood nila yung video ko dito at gusto nilang pumunta dito. Kami pa lang yung tao dito ngayon. Maraming yung tubig guys, maganda pag umaga. Bye. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangang lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba